Start na ang pagbabalik. Hey guys, good morning po sa inyo lahat. Muli, ito po ang inyong lingkod, si Boy Bicol. Siya na guys, kagigising ko lang Umaga ako nagising kasi wala akong pasok. Magluluto ako ng mulikia. Mulikia guys. Alam ng mga nasa Saudi yan kung ano yung mulakia. Pero bago ko po gawin yan, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po updated kayo sa aking mga video. And paki-like na rin po ang ating Facebook page, Boy Bicol Official. Okay, may Facebook page na po tayo. Ayan guys, umpisa na natin ang pagluluto ng mulikia. Ayan po guys, yung mulikia. Binabad po muna natin sa tubig. Ayan, na may suka. Ayan, parang hinugasan ba? Ayan. Tapos ang dami kong hugasan. Ayan. Ang dami kong hugasan. Hindi pa po ako nakapaglinis, nakapaghugas. Ayan. Tapos, bakit kaya nakabukas tong oven? Ayan. Yan kasi yung oven na yan, may paggagamitan tayo guys. At ito yun. Ayan. Nilalagay natin tong sibuyas. Ayan na. Doon sa oven, parang igihawin natin to doon. Lulututiin natin to. At saka itong bawang. Tatlong bawang. Hindi to kasama sa pag-ihaw Yan, baka akala nyo kasama sa pagkain. Hindi po. Gagayatin ko po yun ng maliliit na parang pinong-pino. Parang giniling ba? Tapos ito po, dalawang klase kasi ito na pagluto nito. Meron pong sariwa na dahon. Sariwa ba na ang dahon na lulutuin. At mayroon pong tuyo. Tsaka ito guys, dalawang klase yung luto na gagawin ko. Yung isa, parang giniling ba? Chinap-chap. Chinap-chap, parang giniling yung pino tsaka buo. Mamaya makikita nyo kung paano. Okay guys, tingnan nyo bakit kaya may ganito. Bakit kaya may ganito guys? Yan, dito ko po patutuyuin yung mulikia. Kita nyo yan. Yan, dyan sa towel na yan. Diyan ko po pa dito tuyuin yung dahon ng mulikia. Or ano yung sa atin? Tawag yung sa atin, saluyot. Ayun, dyan. I-drain ko muna yung yung dahon. Binabad natin. Ayan. Alam mo bakit ko nilagyan ng ganito? Kasi yung lamok, langaw ba? Yung langaw para hindi siyempre, di ba? Langaw yun Guys, binabad naman na natin yung mulikia. Ang dahon ng inaano na natin. Papatuyuin na natin. Ayan. Ito po mamaya yung gigilingin ko. Yung giling to
Magbilad ng sewage. Sino ba nagbibilad sa ng sewage dito sa atin? Parang bilad ng palay. Ayusin natin para mabilis matuyo. Maproseso ang pagluto nito, pero pagka naluto to, napakasustansya nito guys. May kasamang manok to. Makikita nyo mamaya. Oh, diba? Parang kasing kapal ng mukha ko yun eh. Yan. Pwede na yan. Gustakan po natin. Ayan. Tulog na, baby ko. Pipinuhin. Ganito yun. Ito yung dahon kanina na hinugasan ko. Yung ayan, pagano mo. Basta yun na yun. Tapos habang may gaganin yun. Sayaw-sayawan mo na. Ayan guys, durog na yan. Durog na yan eh. Tingnan yung panggamit ko pang durog. Ayan guys. Ayan.
Himayin na natin. Ang magaling nito magluto, guys, yung kaibigan ko, si Kuya Leo. Yun, galing magluto na nito. Guys, hindi ko na naipakita pala kanina yung paggisa ko dito sa ano. Ito yung buo. Buo po ito, ha. Kung makita ninyo yan, yung sibuyas kanina na nilagay ko sa oven, yan po yan. Sibuyas na inano ko. Nilagay ko sa oven. Yun lang po yung ginisa. Tapos, yan, kamatis buo. Pang ano na, madudurog naman yan. Mamaya, pagka malapit na ito maluto, ilalagay na natin itong manok. Yan, kita nyo. Okay guys, mamaya papakita ko sa inyo kung paano naman lutuin yung dinurog ko na ano, na dahon na saluyot. Yun, saluyot. Yan na guys yung ano. Ito na guys yung paano gagawin yung dinurog na. Yan. Yung sabaw ng manok. Yan po yung ginawa nating sabaw dito. Yung nilaga natin yung manok. Yan. Kailangan mo pong ganyanin yan para ano siya, hindi dikit-dikit. Kailangan hiwa-hiwalay. Yan, ganyan po yan. Maano to, matrabaho lang pero masarap po ito. Alam po yan ng mga kasamahan natin na nandito sa Middle East. Yan. Saluyot po yan, ha. Paalala ko lang po. Ayan. Kailangan ano, kailangan walang buo-buo. Yan guys, binuksan na natin yung ano, binuksan na natin yung oven, oven, yung kalan. Naka-on na po yan. Kailangan nyo po halo-haliwan pa natin para po hindi po siya mangitim. Kasi pagka hindi po hinalo yan, mangingitim po yan. Halo-haloin para hindi siya mangitim. Sarap niyan guys pagka natapos yan. Yan guys, luto na siya. Yan. Ganyan lang yan, luto na yan. Tapos pagkakain na kayo, siyempre iinitin mo ulit yan. Iinitin mo tapos lalagay mo yung manok. Yan. Maghihimay ka ng manok, ilalagay mo dyan. Yan. Tapos sa serving nun, yung serving nun, pagka nilagay mo na sa mangko, di ba? Mas lalagay mo na ng hinimay mong manok. Pipigan mo lang ng ano, ng konting lemon. Ang linamnam nun. Lemon lang po katapat niyan. Basta yun, pagka na-serving na yan, tapos lagyan mo ng hinimay na manok. Tapos lagyan mo ng konting lemon. Tapos magkagat ka ng sili. Yun ang the best yan. Sili katapat niya. Ito naman po, luto na ito. Ganyan din. Yun, pagka kakain ka na, yun, serving na, himay ka din ulit ng manok. Yan, pag himay mo ng manok, siyempre hahaluin mo, di ba? Tapos kagat ka ng sili. Yan, oh. Sarap niyan, guys. Mamaya, guys, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung pagkain. Okay?
Yan guys, ito na yung finished product ko. Ito yung hinimay ko na yung ano, yung manok. Tapos yan, kanin natin. Ayan, yung sili na sinasabi ko. Kailangan yung sili. Tapos guys, pipigaan nyo ng lemon yan. Yan ang ano dyan. Magpapasarap. Ayun. Alam nyo na ang susunod na kabanata guys. Akyel. Ayun. Guys, kain tayo. Ito guys yung sinasabi ko. Haluin nyo kasi nilagyan nyo ng lemon eh. Ayun. Habang kumakain ako, magsha-shoutout ako. Yan guys. Yan. Tapos kamayin ninyo. Maniwala kayo guys. Pag natikman nyo to, makakalimutan nyo yung ex-girlfriend nyo. Siguro makakalimutan nyo na yung ex-boyfriend nyo or ex-girlfriend nyo. Ayun guys, may galab shoutout nga po pala kay sa ating admin Pinoy Biker Italy, kay Ma'am Kamahalin, may galab shoutout po. Kay Mr. Jonathan Secondes, yun, boss, may galab shoutout. Kay Inday Palaboy, travel vlog, yun. Kay Idol Kasunoy, yun, kay Kapitan Dukis, yun, kay Ma'am LMJ Raketera, may galab shoutout po ma'am. Ayun, kay Idol Kaitlog, yun, may galab shoutout. Kay Kuya Daskol, kay Idol Katropa 29, kay Kamam Vlog, kay Kuya Mikay, kay Ella, yun. Tsaka si Manoy Wow Panort, yun, may galab shoutout po. Si Kalakbay Canada Channel, ayun. Si Ma'am Grace Bravo, may galab shoutout. Si Ate Memeteng, ate, ayun. At yung bunso natin, si Acute Vlog, ayun. Si Tres Viajeras, may galab shoutout. Si Penny Rides TV, yun. Si JM Montalban, ayun. Si Manoy Larga TV, may galab shoutout Manoy. Si Jomong, ayun. Si Forever Mine, may galab shoutout. Si Loginto, si Idol Jundi Karandang, ayun. Si Princess Mama Vlog, ayun. Si Manaylin Raketera, si Lynn Marquez, ayun. Si Kuya Agot London TV, ayun. Si Kuya Bin TV, si Kainay, yun, Kainay, may galab shoutout po. Kaya Ma'am Lolita Dano, ayun. Si Pangyaw Adventure, ayun. Si Rida Channel, tsaka yung kaibigan natin, si Ma'am Amira Gallardo, ayun. Tsaka si ano pa, si Dimitri Vlog Italy, yun. Si Ma'am Grace M Official, si Saudi Boy, si Lola Alex Joan Vlog, ayun. Kaboyax TV, si Ma'am She, yun. Si Kuya Sherwax, Idol, may galab shoutout. May Kuya Eric Bungon,
kay Hans TV, kay Mini Eileen, ayun, kay OJ Gonsol Vlog, mega love shoutout. Ayun, kay Idol Torobay, mega love shoutout sa'yo Idol Torobay. Kay Idol Neil Makalangin, yun. Kay Lalay Abando, yun. Kay Tatay Tisoy, Tatay Bisoy pala, Tatay Bisoy, hindi Tisoy. Kay Ate Princess Hope, ayun, may love shoutout po. At sa bumubuo ng Togs Family, ayun, may love shoutout po Togs Family, maraming salamat po. At ako po'y nagpapasalamat ng sobra-sobra dahil sa inyong napakalaking tulong. Nakagraduate po ako ng 1,000 subscriber po sa inyo. Napakasarap po ng feeling. Ayun. Kay Nati Gumia, yun, may kalab shoutout sa iyo. Kay Kuya Sniper Jer, ayun, may kalab shoutout. Kay Jasmine Santos, yun. Kay Ma'am Sophia Perez, may kalab shoutout po, ma'am. Kumusta po? At saka kay sa iyong pinakamamahal na asawa, si Sir Cardo Perez, yun. Sir Cardo, may kalab shoutout. At saka sa pamilya ko, Ipenya family, sa mga pinsan ko, Premista family, sa Gaho family, ayun. Sa CTLG nga po pala, na aking kasama dati sa aking group dati, na happy 3rd year anniversary po sa inyong lahat, ayun. Sa bumubuo ng CTLG, sa pangunguna ng Tatay Rene, kay Manay Salve, ayun, kay sa inyo lahat, CTLJ family, mega love shoutout po. Kay Ma'am Rachel Marasigan, ayun. Kay One Piece TV Idol, mega love shoutout. Kay Boy Kapoy, ayun, sa pinakamakulit nating kaibigan, si Budi ng Mindanao, ayun. Yan, pinakamakulit yan. Pagka yan nakasama ninyo, sinisiguro ko sa inyo, sisiraan kayo ng bait. Ang sarap guys, ang sarap. Ayun, tsaka kay Try to Fix Manay, may kalab shoutout. Ayun, sa Nieva family dyan sa Baknutan, La Union. Kaya Idol Arnilo Abante, Idol, may kalab shoutout. Of course, ang pinakamamahal ng lahat ng vlogger, si Idol Japper Sniper, yun. Tsaka si Idol Kuya Madi Katigbak, ayun. Idol Louie, tsaka si Idol Kanuto, yun. Mega love shoutout po sa inyo lahat. At hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. Paalam po, magandang araw. By the way guys, hanggang dito na lang muli sa aking susunod na vlog.